scammer yun eh. Tingnan Tapos mo. tatanungin ko, may bangko ka ba? Naka-video pa siya. Eh yun nga, scammer sila. Ginagamit lang nila yung police ng Kuwait. Pero hindi yan sila. Naka-uniform eh. Mhm. Ay, Scammer yan oh, sila. Naka-block na. Alam mo ang gamit nilang number? India. Tapos nun, pag hindi mo na sila makontak ulit. Saka bakit tumatawag? Ang Ano polis nga? hindi natawag ng ganyan. Hindi nga. Directly Ay, ka la ilaha pupuntahan. illallah, Muhammad Rasulullah. Ayan, Ang galing ka sakit. na. Tis-tis lang. Tis-tis lang. Isa pa lang yan, ha? Huwag ka nang tis-tisin mo. Ganun talaga. Gusto mong gumaling. Tiis galing. Para tiis ganda. Aray. Cellphone mo. Ano yan? Digi yan. Urito yan. Tingnan mo yung ugat mo. Lalabas na. Pag ganito na Ayan, tignan parang umano mo pa manas o ang maga. Kanina kita mo ng maga. Ayan, tignan mo. Parang mo pa siya. Aray. Hindi ko alam kung anong masakit. Naiihi ako na hindi ko. Sige, magtis-tis ka lang. Tumunog pala, tumunog na. Tignan mo na ano ang maga niya. Kanina magang maga Nakita mo yung niya. kabila, te? Ipagdikit mo yung dalawa. Nakita mo? Oo, oy, yun ang umimpis Kaya na. Umimpis na yan. Tapak mo, ate. Isa lang, isa lang. Yan, hilot, bagong hilot. Sige, tayo kay tapak mo. Okay na. Okay na. Ala. Isa naman. Ito kasi, pag nakahangin to ganito, hindi na ako maka-apa. Oo, ala, oo, ala. O, tanggalin mo yung... Oh, malaglag yung ano. Aray! Baka mabasa. Mabuti yata yun. Oh, ayun na. Nalaglag na. Cellphone mo? Nalaglag Hindi. na. Sigariro yata. Ay, pabango, yan mo lang, yan mo lang. Nalaglag na sa sakit. Ipabango. Tapak mo. Para hindi magamit. Aray. Tagil ka. Para, naalala ko parang manganganak na. Aray. Ang sakit. Yung parang manganganak na. Di ba? Ay, Aray. Aray ko. sobrang ano na no. Aray ko. 2 months na kasi. Matatapos na. Tis-tis. Ulit. Alhamdulillah, Yan, okay na siya. Okay na siya, te. 2 tapilok. Halang, iba ingitin ni ate. Iba, ang iyak niya kanina, sobra. Ngayon hala. Okay na. Oh, sige, upo ka te. Ano, at least, Nakalakad na ako. akala. Iba yung saya. Salamat.